Ayan na. Okay. Mga sinag, good morning! Ayan, update ko kayo sa aming alaga na si Lucky. Medyo mabibikas na mga kasinag yung mga anak ni Lucky. Ayan. Di ba? Sa totoo lang mga kasinag, nagagandahan ako dito sa baboy na ito. Kala mo mga mapa. Ayan mga kasinag, ito naman yung mga anak ni Lucky. Ayan. Ayan. Malalaki na. Ready na 4 kg. Ayan mga sinag, pakainin natin si Bagwis. May dala akong pagkain. Pitoy! Ito. Ayan si Pitoy. Ay, sorry. Kasi napakan ko. Kasama ko mga sinag si Pitoy. Tapos yung anak kong bunso. Kasi gusto daw ni Chloe makita yung alaga namin na si Bagwis. Update ko muna kay mga sinag dito sa alaga ko. Tingnan ko muna yung alaga ko dito. Ayan mga sinag. Ayan. Ito naman yung alaga kong mga inahin na 3. Ayan. Ayun. Ayun. Puro inahin ko mga sinag. Ito si Kula. Mga anak nito by ano nga yan? November. Mga November mga sinag. Mga anak na ito si Kula. Buntis na rin to eh. Tapos sunod yung nandun. Yung nasa dulo na yun. By January siguro. Mga anak yan. Si ano yan? Si Tisay. Tapos ito naman si Terry. Ito si Terry yan. Yan ang huling mga anak. Ayan mga kasinag. Halika na. Pitoy! Chuchuchuchuy! Ayan mga kasinag si Pitoy oh. Di ba? Ayan mga kasinag yung anak kong bunso. Katotoo lang mga kasinag. Malinis naman dito sa lugar na ito. Ayan. Ito yung tinatambayan dati ni Bagwis mga kasinag. Di ba may ano dito, yung parang pandan ang tawag ng iba, yung bariw. Pinutol ko mga kasinag. Kasi kadadaan ko dito, madaming tinik kasi yung dahon nun. Nahaharangan itong daanan namin dito. Kaya pinutol ko na siya kasi baka terhan pati ng ahas. Napakalago niya. Kaya pinutol ko yan mga kasinag, sinunog ko na. Para hindi na ulit mabuhay. Hirap kasi magparadaan mga kasinag pagka ganun. Antayin mo ako. Ayan, yung anak kong bunso. Gustong sumama. Ayan, si Pitoy. Punta tayo ngayon doon. Ito yung pagkain ni Bagwis mga kasinag. Binalot ko lang sa dahon. Tingnan natin kung anong ginagawa ni Bagwis doon. Pitoy! Halika Pitoy! Ayan mga sinag si Pitoy oh. Maaasahan na talaga. Matibay na si Pitoy. Ayan. Mahina tumulay si Pitoy. Kapit. Sige kapit. Sige. Oh my god. Asan guys Bagwis sana mga kasinag wala sa layasan si Bagwis. Pitoy! Yan yung dating kaibigan ni Bagwis mga kasinag. Yung kambing na yan. Yung kambing yan ni Bayaw. Batok-batok ni Pitoy. Sana dito si Bagwis mga kasinag.
Sana ngayong araw na ito hindi tayo mabigo pagpunta dito. Sana si Bagwis wala sa layasan. Pag malayo ang pinuntahan ni Bagwis mga kasinag, hindi natin matatagpuan dito, hindi natin makikita. Dito tayo daan, anak. Ako mauna. Ako, dahan-dahan lang tayo. Pagod. Sige Pitoy, hanapin mo si Bagwis, dali. Pitoy. Pitoy, hanapin mo si Bagwis. Yung kaibigan mo si Bagwis, dali, hanapin mo. Pitoy. Susubukin natin mga kasinag si Bagwis kung nasaan. Dahan-dahan lang tayo. Kasi nakita agad tayo ni Bagwis. Asan yun? Hindi ko makita. Ayun, ayun pala mga kasinag. Ayun sa Nara. Ay, lapitan na lang natin mga kasinag. Gusto kasi mga kasinag makita ni Bunso si Bagwis. Kaya sumama siya. Ayun si Bagwis mga kasinag sa itaas. Andito naman pala yung kaibigan ni Bagwis. Ayan mga kasinag, yung kaibigan ni Bagwis. Okay. Ayan si Bagwis. Taas ng Nara. Bagwis! Bagwis! Ano? Kumusta ka na? Ha? Kumusta ka na? Bagwis! Ayan na mga kasinag si Bagwis. Ayan na. Okay. Bagwis! Ako ay maipatong ito. Kailangan mga kasinag ipatong ko itong pagkain ni Bagwis sa kahoy. Kasi kasama ko si Pitoy. Bagwis! Tawagin mo ka Chloe si Pitoy, dali. Hi. Kaya mo yung kaibigan mo, kausapin mo yung kaibigan mo. Ayan mga kasinag si Bagwis. Ayan mga kasinag si Bagwis. Lumapit na siya. Pinatong ko lang yung pagkain niya dyan. Ayan siya. Bagwis! Kumusta ka na baby? Ha? Chloe, halika nak. Dito ka. Kumusta ka na ha? Kumusta ka na? Baba na dyan. Ayan na yung pagkain mo. Ayan na. Baba na. Baba na. Mga sinag-aya si Bagwis sa baba yan. Hoy, huwag kami ngay Pitoy. Sige na, baba na Bagwis. Kunin mo yung pagkain mo. Sige na, dali na. Baba na dyan. Baba na baby. Sige na Bunso, baba na Bunso. Kakain ka na Bunso, dali. Bunso, baba na Bunso. Kasi hindi naimik yung bunso kong anak. Kasi si Bagwis na ba naman tinatawag kong Bunso. Hi ka nga. Ano yan ang bunso natin si Bagwis, Chloe? Ha? Ayan si Pitoy mga sinag. Pitoy. Ito naman yung anak kong bunso, si Chloe. Sumama siya dito mga kasinag kasi tagal na daw hindi niya nakikita si Bagwis. Saka lagi daw tinatanong ni ma'am niya, tas ng mga classmate niya kung nasan si Bagwis.
Kaya gusto niya makita. Ito na siya mga sinag. Ayun si Pitoy mga kasinag. Tinitingnan naman ni Bagwis. Ayan si Bagwis sa taas. Yung pagkain ni Bagwis mga kasinag ayun, nakapatong sa sanga. Bababa yan si Bagwis. Ayan mga sinag, shoutout pala kay Idol Cupino Hunt. Ayan mga sinag. Maraming salamat sa mga supporters ni Cupino Hunt dyan. Marami rin akong mga supporters na galing kay Cupino Hunt. Maraming salamat po. Ayan. Shoutout din kay Ken Sander Japan. Maraming salamat po kay Bini Galang. Kay Domingo Sandico. Shoutout din po. Maraming salamat. Sa mga nagpaabot po ng tulong, maraming salamat po. Mga kasi naghihiling po sana ako sa inyo. Huwag nyo naman pong skip ang ads pag kayo manunood. Yun lang po ang itulong nyo sa akin. Salamat po. Sige, kain na. Yan. Paborito niyan mga sinag ni Bagwis kainan sa malalaking punong kahoy, yung malaki ang sanga. Ayan, may ayan si Bagwis, aalis yan dyan. Kasi hindi siya makakain ng ayos dyan. Baka doon yan lumipad mga kasinag sa itaas ng malaking punong kahoy na yun. Kasi malimit yan dyan lumilipad eh. Sige na, at may langgam ka baga. May langgam yung paa mo. Sige na. Kunin mo na yung pagkain mo, ilayo mo na. Galit si Bagwis kay Pitoy mga kasinag. Sige na, dalhin mo na sa itaas ang puno yan. Dalahan na. Sige na. Sige na, dalhin mo na sa itaas ang puno yan. Hindi ka makakain ng ayos dyan. Sige na. Diba? Sabi ko sa inyo mga kasinag, alis yan si Bagwis. Dyan yan. Malimit kumain sa malaking punong kahoy na yan. Hahanap kasi siya ng malaking sanga para maipatong niya yung pagkain mga kasinag. Pitoy. Hoy, Pitoy. Punta mo yung kaibigan mo. Saan ba pupunta yan? Ano bang hinahanap niyang Pitoy na yan? Ayan mga kasinag, nag-aral na maghanap ng daga yan si Pitoy. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kayo kay Bagwis. Ayun si Bagwis sa itaas ng kahoy. Nakita niyo naman kung saan lumipad si Bagwis. Hahayaan na natin yan dyan mga kasinag. At pag nakita ko kasi yan si Bagwis na dinala na niya yung pagkain sa itaas ng kahoy, iniiwan ko na yan si Bagwis mga kasinag. Kasi safe na yan dyan sa itaas ng kahoy. Ito pa yung anak kong bunso. Tapos si Pitoy, ayun. Mga kasinag, hanggang dito na lang. Sa mga nagwapa shoutout pala dyan, shoutout ko lang kay mamaya mga kasinag.
Ayan mga kasinag, isang magandang araw po sa inyong lahat. Sa lahat pala nagpapa-shoutout dyan, nakalista na kayo sa The Book of Shoutout. Ayan mga kasinag, ito na. Shoutout pala kay Alejandro Curacha Damaster, idol, maraming salamat sa mga tulong mo. Shoutout pala kay Patrick Merto from Muntinlupa. Shoutout pala kay Victor Bantulinaw at sa family Gabata at Dilaria. Shoutout din kay Joel Pasco. Shoutout din kay Boy Lopez from Ligaw Albay. Shoutout pala kay Kuya Edwin Lacochero Katrabaho. Shoutout din sa Titans Tansa Council. Shoutout din kay JM F710 from Paranaque City. Shoutout din kay Jesse Moreno from Bulacan. Shoutout pala kay Uloy TV aka Kapitan Kulog from Paranaque. Shoutout din kay Wild Dove Hunter TV. Shoutout din kay Miguel Salvo at sa kanyang asawa na si Christine from Cagayan de Oro. Shoutout din kay Kuya Mitch TV Vlog. Shoutout pala kay Katuto and Vlogs from Pasay, Merville. Shoutout din kay Edmar Abis from Hawaii. Shoutout din kay Lani from Singapore at sa Leonor family from Iloilo. Shoutout pala kay Jamali Vlogs. Shoutout din sa Pamilya Alcodia from Alberta, Canada. Shoutout pala kay Romeo Ubaldo at kay Alvin Boral from Amman, Jordan. Shoutout din kay Ronnie Pandi from Montalban, Rizal. Shoutout pala sa SB Tuda, Novaliches, Quezon City. At sa family Soward at Manligis family at kay Rose Ann Alano. Shoutout din kay Romeo Gamboa. Shoutout din kay Dongs Vlog. Shoutout pala kay Nardi and Vilma from Bulacan. Shoutout pala sa Montero Worldwide. Pagbati galing kay Mario Suan Montero at sa asawa niya na si Lene Montero. At shoutout din sa kanilang mga anak na si Kenneth J. Montero at Melanie Montero from Tayod, Consolacion, Cebu. Shoutout din kay Jun Oy from Caloocan City. Shoutout din kay Tito Bert Channel. Shoutout din kay Tess Bardok. Shoutout pala kay Alfredo Balaba from Balara, Quezon. Shoutout din sa Cebu Peacemaker Eagles Club, Batch 3. Shoutout pala sa Cow family from Binyan, Laguna. Shoutout din kay Jacqueline Ibanez from Canada. Shoutout pala kay Topi Eranisis. Shoutout pala kay Brian Pelbert Abella from Danglag, Consolacion, Cebu. Shoutout pala kay Sunny Demdam. Shoutout pala kay Helen Sabanal from England. Shoutout din kay Kois Dan TV. Shoutout pala kay Lebe Alvarado at sa Alvarado family from Estagera Farm, Pililla, Rizal. Shoutout pala kay Edgar Velasco at sa kanyang mother-in-law dyan sa Bubuan na si Isabeleta Dilio at sa mga kapatid ng kanyang asawa na si Ate Cherry Kula at sa kanyang mga pamilya. Shoutout pala kay Oinky Enso at kay Gabo. Ayan, shoutout sa inyo. Shoutout pala kay Ivy Nilisa Mix Vlog. Shoutout pala kay Benito Galleros. Shoutout pala kay Tuper Busun. Shoutout pala kay John Inocencio from West Rimbo, Makati. Shoutout din kay RNG from Riyadh, Saudi Arabia. Shoutout pala kay Mrs. Mina Biado from Dagupan City, Pangasinan. Shoutout din kay Kuya Iboy Vlog. Shoutout pala kay Leonardo Penera and family from Pasig City. Shoutout din kay Abner Ogpo and Ogpo family from Bohol. Shoutout din kay Derek Gresos from Bohol. Shoutout pala kay Julian Layagin from Maynila. Shoutout pala kay Lamutak TV. Shoutout din kay Rodel Sumwalde Mix Vlog. Shoutout din kay Jalil Cakes. Shoutout pala kay Alilo Mundot. Shoutout din kay Jamia Lab. Shoutout pala kay Ria May de los Santos. Shoutout pala kay Leandro Bio. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa inyong suporta at sa lahat ng ating subscribers, viewers. Maraming salamat po. Pasensya na po kayo kung hindi gaanong klarado ang pagbasa ko ng inyong pangalan at apelyido. Maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po talaga. Kasi hindi ko alam lahat kung paano ang mga pronunciation ng inyong pangalan. Ayan mga sinag, pasensya na kung may mali sa mga bigkas ko. Basta maraming salamat po sa inyo lahat. Mga sinag, hanggang dito lang po. Maraming salamat. Bye-bye.